So so lahat po na nag worry mga first time applicant, sa lahat po na nag worry kasi uh, baka malaki ang gastos, walang pamplacement, placement uh, ano po ba yung magkano ang ibabayad namin? May bayad ba? Ito po ang, ang lahat po ng application is free po. So ang may bayad lang is yung documents na Pagka natanggap na kayo talaga as in natanggap na select na kayo ng employer ang may ang babayaran niyo na lang is yung documents placement fee if may placement fee pero may company na wala pong placement fee. Ang babayaran niyo lang sa agency yung uh, authentication ng mga docs niyo sa Teko, yung birth certificate, ah uh, babayaran po 'yun authentication doon sa Teco. And then, yung medical nyo po, it's a 5K ata, 5,000 na ngayon ang medical dyan sa Pilipinas. So, yun po yung personal expense po ang medical. So, about naman sa placement fee, kung wala kayong pang placement fee, if ang company na na-select kayo, may placement fee, kung wala kayong pang placement fee, may tie-up po yung mga agency. May tie-up na lending na magpahiram sa iyo. Ang kailangan lang talaga ng lending is yung contract niyo. Okay, company contract, ah, uh, employment contract nyo. nyo doon nyo lang i ano basta may lending agency na magtatay up sa agency. Okay? Huwag nyo nang problemahin. Ang focus nyo ngayon is ma kayo. ma kayo ng employer during interview nyo. So, huwag nyo Uh, I mean, huwag kayong mag-alala. Darating yung pera na yan. Basta focus lang kayo. So, yung, if, if ever, ah, uh, wala talaga yung choice. Wala kayong kamag-anak na mamahiraman. Wala kayong pang placement. Doon na talaga. Doon na lang. Walang choice. So, dito niyo yan babayaran sa pagdating nyo dito sa Taiwan. Monthly po nyo babayaran yan. So advice ko lang pagdating niyo do ma-employ kayo unahin po ang lending para walang stress sa utak. <laughs> no? Uh, basta iba kasi yung iniisip natin pag may babayaran tayo na lending, na utang. Para free na yung mind mo at ang puso mo is free na. Basta pagdating dito, focus sa goal na makatulong sa pamilya at matapos yung lending. Basta unahin talaga yung lending. Ipaano mo na sa kamag-anak nyo or sa pamilya nyo, ipaintindi. Ipaintindi sa kanila na unahin mo muna yung lending. Para pag tapos ng lending, yun na. mag-start ka na sa goal mo na pa, uh, example, yung goal mo matulungan yung kapatid mo, makaaral ng college, yung parents mo o sa'yo, iyo makabili ng bahay, makapatayo ng bahay. Basta ang rason naman talaga bakit tayo nag-abroad is ang pamilya. Basta yun na yun. Okay? So while while nandito kayo sa Taiwan, advice ko lang, huwag kayo makipag-away. Don't talk back sa amo niyo. I mean sa supervisor sa mga nakaka taas sa inyo, okay? Kasi kapag mag-talk back up, first impression last. Yan. Tapos kapag ka nag-talk ka sa supervisor nyo or nakakataas sa inyo, ano yan? Ano ba yun sa Tagalog yung hindi ka tatantanan. Laging galit sa iyo. Kahit wala kang kasalanan, galit siya sa iyo. Okay? Basta don't talk back, respect. At lalo na yung public commotions. Huwag kayong makipag-away sa roommate nyo, doormate nyo, ka colleagues nyo, kapwa-pinay. Okay? Kasi may tendency na mapauwi kayo. Pagdating nyo dito, hugot. Hugot, hugot. <laughs> I mean, higpit mo na ang belt. Higpitan mo na ang belt. Ang temper. Okay? Hold the temper. Okay, kung may plano ka sa para sa iyong pamilya, para sa iyo, hold your temper. Huwag makipag-away. Okay? Kasi walang magandang matutunguhan ang makipag-away ang tendency, magalit sa iyo ang coordinator, magalit sa iyo ang broker, magalit sa iyong kumpanya, pauwiin ka. Oh, so ano, paano na ang mga plano mo? Okay, huwag ipairal po yung pride. <laughs> Hold the pride kasi hindi yan nakakatulong. Okay, so yan lang po muna. And then, good luck sa atin, sa, sa inyo pala. Then, Taiwan is a good place. Okay mas alam ko magustuhan niyo talaga dito. As in, kasi yun din yun ako. <laughs> okay, so keep following me para, para, para sa ating mga new posted hirings. Baka swak na yung qualification mo. Although, lahat po ng mga agency ay may marami pong hawak na countries.